Hindi sasakay sa kabayo. Ay, hindi. Hindi raw sasakay. Kuha pa kayo ng guide. Hindi na. Hindi na. Hindi na guide. Hindi na rin kabayo. Andyan na si Kuya Jem, napunta na eh. Alam mo, malik yung kabayo, oh. Ay, ang ganda ng kabayo. Handa mo, i-release mo di ko, ha? Ano mo ako? Ay, tigidig. Ah, nakahanda na ng kabayo.